Kuan. Ilugon ba? Saan sa Tagalog? Kay mga ang sa Tagalog. Dili, oh. Lamon dito. Chocolate man guna. Ano dyan mo kaon? Basta. Chocolate man guna. Sa video mo na. Guys, good evening. Ay, pakita sa sitwasyon talaga. Ganito ang sitwasyon namin dito guys ngayon. Ay, yung iba? Ayan. Say hi, hi. Hi, people. Pakita na itong mother dear. Wait, sa itong mother dear. Mother dear. Akong kinabos ng ayaan. Kinabos ng ayaan. Hello. Oh, yan mga cousin, mga pamangkin. Nandito si Francine. Tulog na si Francine. Oh, guys, mangga. Nagkatawa mo ko ano yun. Hindi ako sanay mag-vlog dahil din sila tumitingin lahat sa akin. Oh. Uy, kakagmay maling talungan eh. Masay kang magtalungan. Masay kang Tawag ko na garden niya. Okay, kaya mangga. Namungan mo na niya ko. Paano na kami guys? 11 PM na dito at ngayon ang sitwasyon dito ganito. Kumakain. Oh. Mga 2 kilos yan. Oh, so say hi to the vlog po na ang nag-video sa akin yung yung kapatid ko na kuan. Ha? Wala pa may so pagitan mangga na mangga. Hirap na hanapin ng mangga, guys. Wala ka frozen. Napala si Elsa rin dito, guys. Wala kayo makita Dah. Day, sarap day. Dami kayo, guys. Doy. Wala yun sa Germany ba? Hmm? Sarap ko basta nung day. Basher niya ko so dako dogi ko nga. Wala ice cream na guys. Wala na dira. Apa nga tulog na ako. Pangatulog na mo. Kawin ko lang sila oh. Daon lang yun. Say hi to the vlog. Hi na yun. Hi. Hi. 11. Ang naghawak po ng ng cellphone yan yung sponsor namin. Sponsor namin yan. Pasa na nagkutin. Guys, hindi yun yung nadinig, no? Yung mama ko yung nag-contest. Kasi kakatapos lang nito ng bahay ng kapatid ko, guys. Tapos Pang ilan na yan? uy, isa po. Uy, gayhap yung bumudra, no? Ah, isa pa di ay. Primero, first part yun. Kasi, diet ako. Wala kumakain guys kasi walang mangga doon sa Apuan. Tingin lang sila sa akin kumakain ako ng mangga. Pero ice cream naman sa kanila. Hindi naman ako. Pula namin. Oh, di ba? Oh, may director ako dito. May Diba? tingin. Diba may mangga dyan? Hindi ba? Oh, i-video, mothers. Video. Sige. So, wala akong vlog for simula nang dumating ako kasi grabe. Si Francine guys ay nag-adjust pa ata siya ngayon. Okay na. At ang init. As normal na yan dito. So today, nakakatapos lang namin yung sa binyag ni Francine. Sa January 5, may binyag na. Tapos, si Frank naman, dadating siya sa December 30. Susunduin namin sa airport. Ay, asa mo po dahil ano Sunduin sa market. Airport giday. So, ayan na muna ang vlog natin tonight, guys. Continue ko na lang, insert ko another clip. Maybe tomorrow makapag-vlog na naman ako. Let's see kung ano magagawa natin. Siguro ang vlog natin bukas maglilinis ng bahay. Maglilinis ng bahay. Hindi pa natapos. May Ay, may di ba? magtrabaho pa bukas. Di ba Tagalog na yung mama ko? Video si mama, video. Sige, paano masasabi mo, ma? Huwag na. Di ba? Ayun natin. Ayun natin vlog. Tignan lang mo na. Kaya kang manggapit na mga Opa! Pangatlo na yan ah. Bukas na to, bukas. Yan na lang kasi ano. Tira na. Basta guys, ang alam nyo, taga Cagayan de Oro ako, pero ang mama ko Tagalog.
Ha? Bukas, manggang hilaw naman. Bukas tabira. Kailan nyo yung tabira? Sabihin mo bukas, pakita yung puno ng mangga. Puno ng mangga daw. Sa harap daw namin. Wala ko Okay. bunga. Oh, pag Pero yung likuran, meron Please dito. like and subscribe to Rosalina channel. Dayon, yung puno doon, may bunga ng dalawang mangga. dalang mangga. Tawin pa yan. Bunga ng gabi. Pangalawang na ako ng tao. May wakwak dito, guys. Nakawin pa yun. Bye-bye! So, bye-bye, guys. Insert ko na another clip next day. Bye! Francine, pala Francine, Pista, Germany, lakad kamong duha, kay sundon sa akong parsa. Francine, pag-ilis, Mama Gigi, pangarsones, lakad kamong duha, kay sundon sa akong parsa. Kumbira toda tuda, ihaw baboy bangka, aon bahog, si Francine na hubog. Kayo. Hi, guys! Hello! We're back! Na, umiyak man si Francine. Ay, di ta ka-concentrate. You wanna dance Beka, Beka? Beka, Beka. Beka, Beka. Okay, wait. Francine wants to dance Beka, Beka. Kami lang dalawa kasi si Francine na yayay. Yayay ka? Kuan. Ilugon ba? Ano saan sa Tagalog? Te, mga unsa to, te? Te, Sarong bulaklak. charong bulaklak. Ano sudan ninyo? Charong bulaklak. Hindi naman na. Vlog, mukbang. Taon, mag-ampon na si Kuya. Try namin ni Mother Dear ang nandalanay, mangguro ni no? Cherry. Anak ka ni di ay rao, giputos. Kaputos Ang sa kaning kuwan. kaputos. Pariya raman guna tanan. Anak ka ni mo ikuan din, ay alam. Eh? Kana mo na alam? Guwapa kay Grace. Hindi bisa na mo. Tilawan sa kong mama ang Gusto siya Ferrero Cherry Meat. Gusto ko, baka malasing ako dito. Ito na lang ang masarap kasi maraming lasing sa labas.
Kaya, Oh. Nalasing jud ka? hala, Unsa man? parang emperador Parang emperador. o parang tuba. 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 Hala, may Unsa man? parang katabay. Hindi natabay. Tupod. Amo na Ito pala ang baso. Mo na. Oo, Nana. Shut. Ito pala ang baso. Nadi. Nalasing talaga ako dito. Isang ano lang. Oh. Kung saan Ako rin, ako rin nagkaungganin. Nahubog na kayo kong kinahon. Lupas na di, okay naman. Ay, naman Okay. yun. Nahubog na kayo kong Ayun na kaya kinahon. na panit kay design na niya daw kana. Kung na ay Lamon ritso ha. Magana ka dili. Dili. Oh. Lamon dito. Chocolate man guna. Ano siya kumukhaon? Basta. Chocolate, magona. Asa ang video mo na ako? Lamon ritso. Chocolate, oh, chocolate. Kasi mo inom. Ilan mo lagi dito? Daw sapa og ayo. Ako Nahubog ko eh. ako na naghihibutan mo. Magana ka dili. Ako dili. Ayo iluwa ha Ayaw kayo. iluwa. Kasayo kayo. Mangita man ka mo. Kamuman, basa. Basaha human. Yeah. Lami kayo. Dami kayo. Nagawin? Dami kayo. Basa. Unsa man siya Daw sa magbasa. Taro nga magbasa. Hindi. Nightclub, nightclub. Nagkalab ka na yun. Mango float. Chocolate. Naku, ang dami naman yan. Kain, baon na niyo. Saan kita bangan ba? Oh, hinay-hinayan. Karon pa na sa kakaog chocolate nga na Ano kayo? Ilimnon sa sulod, why? Dami kayo. Hindi kayo. Okay Klaro kayo. yun yung ilimnon, isa ka siya. It's me gani nga. Ang dami naman yan. Di ba dyan ako? Di. Hindi, ito. tanawin nga na, no? Eh. Kategori ko. May hubog dire guys. Alam niyo ang hubog? Uli ko kay. Laseng. Laseng. Ugma man na susubi ano. Matubang pare. Pari manangga. Mm. Okay. Akin pagkatao na na, piti. Ha? Okay, mumugin ko eh. Buwan mo eh. Ay, na. Third ba? Yeah. Lain yun ba? Yung iko, kas ano kita iko pa. May na din, ipakaaw na diya sa... Di! May so starter ninyo. Ipulutan ninyo ba? Nakagiri butang atong tambal tingin ito ba? Tambal ay nagvod ka. Ilimnon! Vod ka lagi ito. Buwan ka ilang Di! Bird expert Kaya mo sa gamay. Sunod gamay, pakita gamay. Ikauban ko pa ang mahal Sila, sila. Piling abot sa Pasko, ali tayo. Iyan ang balay. Pasko ko